Welcome guys sa isa na namang episode ng Noah's Garage. Ngayon ay nandito tayo sa loob ng aking Montero Sports. At ituturo ko sa inyo ngayon kung papaano ayusin o pailawin muli ang rear AC button. Kung nasaan yung rear AC button na yan, nandito yan. Pakita ko sa inyo, sandali ha. Ayan, kita nyo, nasa baba siya. Ayan, turo ko sa inyo, yun. Wait lang. Ayun, yan. Malapit dyan sa cambio, no. Yan, yung AC button na yan ay kadalasang sisira sa Montero Sports Generation 2, no. Yan ang sakit niyan. Pakita ko sa inyo ha. Wait lang. Buksan natin tong aircon para makita nyo ha. Yan, naka-on ang aircon. Pindutin ngayon natin tong rear AC button, ano. Pindutin natin. Walang ilaw. Supposed to be may ilaw dapat yan. Tingnan natin yung likod. Yun, may ilaw siya. Ibig sabihin may lumalabas na hangin dun sa likod. Pero yung indicator sa harap ay pundido. Yan, kadalasang sakit yan ng mga Montero Sports Generation 2. Yan ang laging complaint. So yan ang ayusin natin ngayon guys, no. So tara, samahan nyo ko ano pa mga kailangan natin. So ito mga kailangan natin guys. Unang-una, soldering iron, no. Solder natin mamaya yung rise bulb. Kung may soldering gun kayo, okay lang din, no. So bigay ko yung link neto sa description. Siyempre kung may soldering iron, meron din tayong soldering wire. Yan, pangkabit natin, 'di ba? Yang soldering wire na to tsaka iron, mura lang yan guys, no. Very affordable yan. Siyempre pinaka-importante yung rise bulb natin. Ito yan. So yung rise bulb na to, mahirap hanapin to guys, no. Kasi liit lang to ng pala, itong bumbilya na to. Yan. So hanapan ko kayo ng seller niya sa Lazada, okay? Siyempre meron din tayong flathead screwdriver, pambukas dun sa AC button na takip. Tapos meron din tayong piece of cloth. Yan, kasi pag binuksan natin para hindi magasgas, kailangan natin takpan yung flathead screwdriver. So yan guys, yung ating mga kailangan, no. Balik tayo sa kotse. Okay, baklasin na natin to guys, no. So kailangan natin ng flathead screw. Kailangan natin baklasin dito sa part na ito, dito at dito. Yan, sa akin nabaklas ko na kaya medyo maluwag na to eh. Kailangan natin ng piece of cloth. Takpan natin yung flathead screw, tapos sungkitin lang natin ha. Yun, ganun lang. Pag hindi makuha doon, lipat kayo sa kabilang side. So ganito ang itsura niya sa loob, ano. Yun. Yan, kailangan natin kunin tong maliit na box na to. Yan, dyan yung bulb eh. Yan yung papalitan natin. Okay. Okay, kailangan muna natin tanggalin itong nakakabit na wire. Tiklip lang yan. Tanggalin natin. Yan. So pag natanggal natin yan, ito na lang maliit na box ang tatanggalin natin. So gamitin natin ng flathead screw ulit kasi may mga clip yan. Maliliit na clip na mahirap tanggalin, ano. Ingat lang kayo guys kasi baka maputol itong plastic na to. Plastic lang kasi yan eh. Baka maputol siya, no? Mabiyak. So sungkitin lang natin saglit tapos i-push yung maliit na box para matanggal natin, ano. Yan. Makita nyo, pinupush ko lang. Yun. Tanggal na. So yan yung box na nandyan yung bulb na papalitan natin. Na pundidong bulb. Yun. Okay. So tara, palitan natin. So ito yung maliit na box guys, no. Ito yung bubuksan natin. Madali na lang tong part na to. Yan. So makita nyo may mga clip yan. Ayan. Tanggalin lang natin yan para makuha natin yung bulb. Magkabila yan. Ayan. Ito yung kabila.
So be careful lang guys, no, kapag binaklas nyo ito, kasi baka pumutok yung mga plastic lang kasi yan, baka mabiyak. Yun ang iiwasan natin, kaya control lang yung ating pagbukas, ano. Yan, 4 na clip sa dalawang clip both sides. Yan lang tatanggalin natin para makuha natin tong chip na nasa loob. Yan, sungkitin lang natin ng flathead screw, pero sabi ko nga dahan-dahan lang. Yan, bukas na yan. Kabila naman. Di makaya, so yun. Kabila. Check nyo kung may mga pumutok, ano, mga may pumutok na plastic. Yan, sundutin din natin tong kabila. Yun. O ganun lang. Bukas na yan. Yan. Yung green na bulb ang tatanggalin natin dyan. Tingnan nyo ha. Yan ang itsura niyan. Ayan. Yan yung pundido, diba? Yung green. Yan. So yan ang ating tatanggalin. So kukuha na natin yung chip na yan. I-slide lang naman yan eh. Yan. So pangalawang beses ko na kasi itong magkabit ng ilaw na ito eh. Talagang napupundi siya. Hindi ko alam kung talagang mali lang yung pagkakasolder ko. Siyempre hindi naman tayo expert sa pag-solder ng wire, diba? Basta ma-solder natin, ayos na. Careful lang dito sa plastic na to. Nasisira kasi siya. So yan yung rice bulb na tatanggalin natin. Okay? Tanggalin na natin tong rice bulb na to. Siyempre tanggalin muna natin yung lumang solder. Yung lumang wire na nakakabit. Careful lang, baka mapaso kayo, ano. Kung hindi kayo marunong masyadong mag-solder katulad ko, extra careful lang. Tsaka ingatan din natin yung plastic tsaka yung chip, no. Baka masunog din. Oh, muntik na ako, no. Yan. Tsaga lang. Yan, meron pa. Ayan. Meron pa konti. Yan talaga pag mamurahin yung solder eh. Isang side lang yung mainit. Pero pwede nang pagtsagaan, di ba? Ayan. Ayun na yung wire ng rice bulb. Okay, malapit na matanggal. Ayun. Tagal ka rin. Medyo matigas-tigas yung pagkakasolder ko dito ah. Ayan, palitan natin yan. Ng bagong rice bulb. At eto yan. Bagong rice bulb yan. So siguradong iilaw na to pagka na-solder natin ng tama, ano. Suot natin. Wait lang. May dalawang butas kasi yan eh, para hindi mag touch yung dalawang wire. Kita nyo? Yun, may dalawang butas. Doon natin isusuot yan. Yun. Ayan.
Ganyan na itsura niyan. Ngayon i-solder na natin ano. Pero ayusin muna natin tong wire sa likod. Itupi lang natin para pagka sinolder natin ay madaling kumapit dun sa metal. Diin pa natin ng konti. Diin natin ng konti para mag-touch dun sa chip. May metal kasi dyan eh. Ayan. So, yan. Solder na natin. Gamitin natin ng LED wire. Again, no, mga guys, hindi ako expert sa pag-solder, no? Pero syempre, kahit na 50-year-old, kaya naman ito eh. So, kaya nyo rin ito. Siguraduhin nyo lang na nakadikit yung wire dun sa metal ng chip. Isang problema ko kasi itong soldering iron, kumumurahin kasi. Kaya mahirap pag-solder. Pero kung may soldering gun kayo, mas maganda. Yan. Kung may face mask kayo, mag-wear din kayo ng face mask, no? Kasi yung usok na yan, delikado yan. Delikado sa ating bagayan. Kaya habang nagsusolder ako, may face mask ako eh. At wag nyo rin kakalimutan din yung goggles din kayo. Kasi pagka magtanggal kayo ng soldering wire na mali, nagkamali kayo, for example, katanggalin nyo, baka tumalsik sa mata nyo. Kaya mas maganda kung safe, no? Yan. So madali namang matuyo to. Seconds lang tuyo na yan. So tignan natin kung nakadikit ano. I-bend natin tong wire. Pag hindi natanggal, ibig sabihin nakadikit na doon sa metal. Kasi gupitin pa natin yan eh. Yan. Tingnan nga natin kung matanggal pa ito. So balik na natin tong green na plastic para may kulay siya pag umilaw, ano, kulay green. Ayan. Ay, natanggal ano. So bali ang pagkakasolder ko nito, tanggalin natin. So, pagka ganito guys, kailangan mayroon kayong goggles, no, para protection sa mata. Kasi baka tumalsik yung mga metal sa mata nyo. Yan. Initan lang natin konti para kumapit siya. Nga pala guys, no, kung hindi nyo napanood yung last episode ko, nalagay ko yung link sa baba, no, kung saan i-dispose yung mga lumang oil. Kailangan hindi tayo maging pollutant, ano, sa environment. Dispose properly yung mga lumang oil nyo kung nagdi-DIY kayo ng change oil. So yan, okay na. Okay na yung wire, no. Yan, hindi na tanggal. Pwede na natin tong gupitin. Yan. So guys, ibabalik na lang natin ito doon sa maliit na box. Yan. So kung paano natin siya binaklas, balik lang natin kung yun sa dati niyang pwesto. Yan. Ingat lang, baka masira yung sinolder nating wire, ano. So yan.
balik natin itong button, declip lang yan. Yan, slide muna natin. Yan, tapos push lang. Yun, ayos, okay na. So ibabalik na natin ito sa ating dashboard. Tara. So balik na natin itong rear button, rear AC button. So dating pwesto lang niya. Yan, lulusot lang natin. Yan. May clip kasi yan, dapat tutunog yan. Okay, so yung wire naman tinanggal natin kanina, ito, yan, insert lang natin dun sa maliit na box. Okay, tapos push lang natin ito. Wala man tayong ibang ginalaw eh. Pag pinush natin, may mga tunog yan. Yan, tiyakin nyo na talagang nakakabit siya, kasi kung hindi, tutunog yan pag umaandar kayo. So test na natin. Buksan natin makina. Ayun, nakailaw na pala siya, napindot natin eh, nakailaw na siya. So success, naayos natin yung rear AC button. Buksan natin tong aircon. May ilaw, yun, may ilaw siya. Pindutin ko nga. Yun, nawala. Pindutin ko ulit. Ay, sorry, hindi nakita sa camera. Pindutin ko ulit. Yun, nawala. Tingnan natin ngayon sa likod, kung talagang merong hangin sa likod. Ayun, meron, So naka-on din yung rear vent natin. Tingnan natin ulit. Ayun, so naka-on siya, sa indicator natin tama. Try ulit natin, patayin. Off. Tingnan natin sa likod. Naka-off siya. Yan. So okay na. On ulit natin para sure. Ayun, umilaw na. Tingnan natin yung vent ulit. Perfect. So guys, kung yan ang problema nyo, yung rear AC button, sundin nyo lang yung procedures na ginawa ko dito. Kayang-kaya nyo rin yan. Kaya kung nagustuhan nyo itong video na ito, pakisuyo na i-like itong video na ito. At sana mag-subscribe din kayo. At siguradong matututo kayo sa mga video na ibibigay ko sa inyo in the future. Hanggang sa muli.